Dahil sa hilagang bahagi ng bansa, mayroong isang masipag na tatay na may anak na nangarap makapunta sa Amerika at maswerteng nakatagpo ng afam. Siya si Kari. Bunga ng pagkasabik, nakipag-video call siya sa kanyang pamilya sa Pilipinas hanggang sa napatanong siya kung bakit nga ba naging matandang dalaga ang kanyang grand lola na si Carcita. Inilahad naman ito ng kanyang ama. Noong 1942, sumiklab ang digmaan ng Hapon at gerilang banatiran na tinulungan kinalaunan ng mga sundalong Amerikano na nakabasa sa Ilocos Norte. Mayroong nasugatang Amerikanong sundalo at nagpatulong kay Carcita. Ginamot, tinakain at inaruga naman ito ni Carcita hanggang sa tuluyan silang nahulog sa isa't isa. Ngunit kailangan ng Amerikano ang magpaalam at nangakong babalik at papakasalan si Carcita. Hindi siya bumalik. Tunay at panghabang buhay na pagmamahal ang inialay ni Carcita kaya't hindi na muling umibig. Napaiyak si Kari. Gusto niyang yakapin ng mahigpit ang kanyang lola at nang walang ano'y napasabing, "Agawid kami." Hindi niya inaasahang mapapamangha siya sa mga proyekto at mga programang pangkapalusugan at pang-agrikultura, kaya naman siya ay napasabing, "Iba na dito sa bansa." Dali-daling hinanap at niyakap ni Kari ang kanyang lola, kasama ang kanyang afam. Natunghayan nila ang kapistahan ng bansa, bunga ng pag-asenso at pagyabong nito. Tiniyak ng jowang afam ni Kari na hindi matutulad ng kapalaran ni Kari sa naging kapalaran ni Lola Carcita. No matter how far life takes us, our roots will always lead us back home. A story shaped by choices, sacrifice, and destiny, where the past guides the present and defines the future. From Barangay Karibkib, Hugasi, and Tabtabagan, a powerful story of love, destiny, and homecoming. Cluster 2. Kamusta kayo? May barok. May magbalasong ko. Ano to, Bubrayo, aya? Hindi, ito eh. Nangani man na yung pinagsasayang madama-aramid kung tugtog tatay. Ay, wen? Ang fiesta tay man gayaman. Ay, wen? Where is my grandma? Iyan na, pa'y kumakit dito na ni. Malagip ko man, tatang. Apay nga tanga nagbalin na balasang bangit ni grandma. Kasi gamin hindi balasong ko.
Sa katimheng, ariniwag ko'y biyag ko na simpleng hapanuno kahit lagi mo. Sa mailiman, nahadapan ang alat ko. Hindi ako magda, tamo ba pagkasama? Di hantong manipatan ang nato'y puso. Uray mo natenang dito nga Goes colder, I sincerely agree. Di mo tukulan ang manibagang ka sa itong pantanin. I promise, I'll return soon, my love. I promise. Oh, Lola Carcita! Nagsakit! Ang panunuan at tigasan mo! Nakayat ka, putpuno! Niya mapay! Isungan ka lang tabi na gamang ko! Tsaka mo, narinig laing daytoy! I miss you so much, my Lola! Agawin kami! Well, agawin kami! Darling, what's this? Oh, they have free HIV testing! Oh, that's nice. Don't you know that Banda is the first municipality in the Philippines to achieve the 90% HPV vaccination rate among 9 to 14? Really? Surely, water lily! Iba na! Dito sa Banda! Hangat ang kapay! Ilan ngayon? I miss you so much, Mama! Boss! My favorite! Delicious. Say it again, darling! Mickey Mouse. Listen, everyone. Kaya't ko din show you that Grandma's fate was not the same as my darling. Carrie, will you marry me? Yes, darling, yes! Paano ka sa